City. And then, pag-usapan daw po natin ngayon is yung gabi breeding. So, gabi breeding, ano na lang, gagawin na lang natin siya medyo, simpleng usapan na lang. So, parang nagkwekwentuhan lang tayo. Kasi kung i-ano pa natin siya ng mga scientific term, medyo hindi nyo pa naiintindihan. So, bear with me lang sa mga terms ko. Siguro kung hindi nyo maintindihan, just feel free to ask me na lang. So, ang gabi lang naman is, way back before, nung nag-start ako, ano ko na lang yung history. Nung nagsimula ako ng gabi, una is, gusto ko lang talaga mag-alaga ng isda. Isdang makulay. Yan yung gabi. So, anong tawag ito yung any buhay siya. Kailangan lang ma-adapt ng gapi. Unti-unti introduce nyo siya sa ganitong klaseng tubig. Kumbaga, pwede siya sa tubig na galing sa gripo, pwedeng tubig na mineral, bukal. Yan ang freshwater na, yan ang ang advantage ng gapi. And then, pagka nakuha nyo na yon, kailangan nyo ng pagkain. So, sa market natin ngayon, marami ng staple foods na available. And mag-name drop ako ng few, pero choices nyo pa rin naman kung saan kayo hiyang. Hindi ko kasi pwedeng sabihin na sa inyo na etong food na to is maganda or proven namin, pero pagdating sa inyo, hindi naman. So, ang pagpili ng pagkain, depende pa rin sa inyo. Merong mga pellets, and then ang best food pa rin dyan is, since carnivore siya, live foods, BBS, Dapia, Chubipex, pero moderation. Lahat ng bagay, kailangan kontrolado nyo. Magpapakain kayo ng madalas, pero kokonti. And then magpapakain kayo ng live foods, yung enough lang na kaya nila i-digest, lalo sa mga panahon na tiglamig, ang metabolism nila kasi is hindi ganun kabilis. So, control nyo yung ganitong season, yung bare months to January, February, ang metabolism ng isda natin is medyo slow. So, dahil sa lamig, nag-hibernate sila, ang pagkain is konti-konti lang. Alternate yan. So, live foods, yung mga dry foods na feeds, kung ano yung available sa inyo na convenient sa inyo, yung mura, kaya ng budget nyo. And then, kung medyo may budget naman kayo, upgrade sa higher foods na masikat, na alam naman natin effective din. And then, ano pa ba yung ma-share ko sa inyo regarding basic ng guppies? And then yun one, pagka sa breeding naman kasi i-share naman sa atin ni Sir Ryan kung how to breed. General ideas lang ng breeding natin for the guppies. And then basta ito lang itatandaan nyo for the sa mga newbie na nag-start, choose kung ano yung nasa puso ng isda, enjoy nyo yung hobby. Hindi naman ito yung katulad ng sinasabi ng before kanina na this hobby is pang mayaman. No. Ang hobby na to is basta nag-e-enjoy ka, gusto mo yung ginagawa mo, kung ano yung abot ng budget mo, yan ang hobby na tinatawag natin. Nag-evolve lang naman yan once na, let's say, umaakit yung budget mo or bumibili ka ng mas mahal na isda, syempre yung extra care na ginagawa mo is nadadagdagan din. Ang gapi kasi, kahit na ilagay nyo sa baso or sa planggana, tabo, once na merong lalaki, merong babae, magbi-breed yan. So, elaborate lang ni Sir Ryan yung yung regarding sa sa basic breeding ng gapi. Tapos, advice ko lang din kayo, makinig kayo sa mga i-share nila. And then later on, para mas maging masaya kayo, magbibigay kami ng isda. Ako personally, magbibigay ako ng isda. Magtatanong tayo ng Kaya nilalambing ko na rin, Sir Press Jeff, baka naman. Wow! Yung press ng BGA dyan, baka naman. Baka naman, meron ba dyan pang freebies? Sir Ryan, baka naman. Yan. So, encourage ka lang kayo guys na makinig. Kasi dito, etong mga sasabihin nila, hindi nyo basta-basta makukuha sa net. Eto is, once in a blue moon, kumbaga na i-share nila yung experience nila sa hobby na to. Kaya, bonus na lang din kung magkakaroon tayo ng isda mamaya. So, enjoy nyo lang. Tapos, tanungin ko na lang si
Sir Abs mamaya or Sir Arwin na magtatanong kami sa crowd ng mga question na tinalakay nila. Tapos para kung sino yung mananalo ng mga gapis natin. Thank you and good afternoon. Sir Ryan! Gapi breathing. Hello, good afternoon. Ako nga pala si Ryan Bacani from JAG PH Main. Sa Manila yung namin, yung vlog namin. Bali, dadagdagan ko na lang yung diniscuss ni Sir Robert J. kanina about basic tips sa gapi keeping. Siguro, i-share ko na lang din yung experience ko sa pag-aalaga ng gapi. Ayan. Sa pag-aalaga naman ng gapi, dalawa kasi yan. Meron kasing hobbies na gusto lang nila na mag-alaga ng gapi para yun talaga yung hobby nila. Kahit na mag-breed ng hindi quality na gapi, masaya na sila kasi nakikita nila na dumadami at gumaganda yung gapi nila. Yung isa namang klase ng hobbies is yung kagaya ng mga nag-support dito, yung sumasali sa show, nag-i-invest para mapaganda yung mga strain nila ng gapis. Ayan. Siguro i-share ko na lang na experience ko about gapi breeding. Yung basic lang. Kailangan nyo, kung gusto nyo talaga magpaganda ng gapi, pipiliin nyo lang naman yung, kagaya sinabi ni Sir Robert kanina, Robert J. Marami naman talaga trusted na breeders dito sa atin. Kakausapin nyo lang, maraming mabait, maraming welcoming sa lahat ng mga tanong sa mga newbie. Ngayon, pipiliin nyo na lang talaga kung ano yung pinakagusto nyong strain. Kung ano talaga yung nasa puso nyo, kung ano yung pinakagusto nyo. Kasi hindi naman lahat, hindi porke hobbies kayo, gusto nyo na lahat ng strain sa alagaan nyo. Kailangan, iisipin nyo rin kung kaya nyo bang masustain yung pangangailangan ng mga gapis na alagaan nyo. Kasi sa isang 1 to 2 strain pa lang, kakain na kayo ng maraming tanks. Kaya yun, yung pinakauna, siguro, isipin nyo na muna kung ano yung pinakagusto nyo strain na alagaan. Para matutukan nyo din. May kita nyo yung mga nilalabas na anak. Ito na, Sir Fitz, anak na. Sa anak na. Para nakikita nyo, mama, nag-breed kayo, meron na kayong magandang breeder. Hindi naman porke maganda yung breeder nyo. First batch ng mga anak nila, maganda lahat. Kasi yun yung iniisip ng mga newbie ngayon eh. Bibili ko ng magandang gapi para lahat ng anak nila maganda. Hindi naman ganon. Swerte na kayo kung makapagpalabas kayo ng 50% siguro na magaganda. Yung talaga magaganda na isda. Ayun. Isa pa sa tips din, siguro add ko na lang din yung sa pag-aalaga mula fry hanggang sa pagtanda ng gapis. Pagka-drop nung breeder nyo, diba, nakapili na kayo ng breeders na gusto nyo talaga i-breed. Hindi na, pagka maganda yung breeders nyo, expect nyo na may magandang anak. Pero, papasok pa rin din yung proper caring at proper feeding ng mga mula pagka-fry hanggang pagka-adult. Siyempre, bibigyan nyo ng live food. Fry, kailangan BBS. Kailangan ng live food. BBS, niya, kung ano man yung meron kayong available na live food. Tsaka kung gaano kayo kadalas magpakain, lalo na kung maliit yung tank nyo, kung gaano kayo kadalas magpakain, dapat ganun din kayo kadalas maglinis ng tank. Para yung water quality niya is na-maintain. Kasi, pag pinapakain nyo sila dumudumi silang dumudumi. Pag hindi nyo yung nilinis, magkakaroon nyo ng bad effects sa mga alaga nyo na gapis. Kaya kailangan, sa tubig kasi sila nakatira. Kaya kailangan yung tubig, lagi nyo alagaan. Parang sa tao din, kung madumi yung bahay mo, hindi ka rin healthy. Kailangan, lagi mo rin nililinisan. Ayan. Pagka, sa akin, pag nagpapakain ako, try to 3 months, alternate lang ako ng BBS, tapos feeds, di na ako magbabanggit ng commercial feeds. Alternate lang, basta maintain nyo lang yung water quality. Tsaka, yun nga. Hindi.
Wala kasi nasabi na lahat ni Brother Robert J. yung ano, kumbaga additional na lang din. Siguro, yun na nga, yung pag-maintain na lang ng ano, pag-maintain na lang ng water quality, yun yung isa sa pinaka-importante sa pag-aalaga ng ano, ng guppies. Kasi hindi naman sila gaganda kung hindi ganun kaganda yung quality ng tubig nyo. Bali, yun lang muna yung share ko ngayon kasi medyo blanco. Oh. Mag-a-add na lang ng ano, ng basic tips din si Brother RG de Los Santos. Baka may mga pinsan po kayo dyan. Nasabi na po kasi nila lahat, kaya sasabihin ko na lang po yung pagka mag-gender po tayo, pinakamagandang mag-gender tayo is 3 weeks kung kaya na natin hiwalay yung male tsaka female para maiwasan natin yung masundot siya ng kapatid niya. Yun, tama yun. Para mabawasan yung populasyon. Hindi, yun na, kasi nasabi na nila, salamat po at nakarating po kami dito. Papasa ko na po kay Press Jeff at mamimigay na isda yan. Kay Sir Bits order.